Ay mga kamakina, may machine ako dito. Yan, tumutunog. Kung makikita nyo, nagpipink yung pink or red yung yung pump. Ibig sabihin niya may problema siya. So, may problema yung pump. So, titignan natin kung di pump to yung sensor board niya. Pero tatry ko munang palitan yung bicarb pump at saka yung acid pump. Dalawa nagsabay baka sensor board to Okay, tignan natin. Na-experience ko na to dati. Nagpalit lang kami ng sensor board. So, ang gagawin ko, tatry kong palitan yung sensor board nya. Kung mawawala yung tunog na yun, tsaka yung nagre-red na bicarb pump, tsaka yung wala akong sensor board Try ko muna maghanap lang ako ng sensor board. Ayan, kinuha ko to sa machine 10. Parehas naman siyang K-machine, so pwede ko itong gamitin. Tatry natin kung mawawala yung tunog na yan. Kasi dati, naalala ko, nangyari na yon pero isang pump lang. Nagpalit kami ng sensor board, nawala na yon. Walang problema yung pump. Kasi ang ginawa namin, nagpalit kami ng pump na walang nangyari. Ganon din, tumutunog din. So sensor board, napalitan namin, gumana. So tatry natin ngayon. I-off ko lang, iangat ko lang yung camera para makita nyo. Ayan, nangat ko na, mugaw-ga pa yung camera. Papalitan ko na yung sensor board. Okay, ito yung galing dito sa machine. Ito yung galing sa machine 10. Tatry natin. Tingnan natin kung mawawala yung tunog.
natin kung mawawala yung tunog na yun. Oh, so 24 volt. Pale long pulse. One more time. Baka functional board to. Pag nag 5 volts to, functional board to. Wala. Okay. So, ibabalik ko tong sensor board niya. Kung ang problema yung sensor board, tatry kong palitan tong power logic board nya. Pag hindi pa talaga gumana yung functional board na, eh wala ko pang palit. Okay, tingnan natin. Oh, nauga yung camera. Functional power board. Meron ako ditong bago. Power logic board K machine. So, tatry natin to. Para dapat to sa machine 10, eh tatry muna natin. May nalaglag ah. May nalaglag, tignan natin kung ano yung pinagkaiba. Oh, laki ng pinagkaiba na ito. Wala na ito. Pero power logic board siya. May nalaglag kanina, hindi ko lang kung ano yun. Biglang nawala. Try lang muna natin to. Power logic board.
conductivity offset. Ayaw niya. Conductivity offset na siya. So babalik ko yung dating power board niya. Tingnan natin, try natin. Yung dati niyang ano, baka maluwag lang kanina. Okay. Baka may maluwag lang kanina, hindi ko na-check. Oh, 24 volt. Functional board na yan. Functional board na papalitan ko. Meron dun functional board, kay machine daw siya. So ganyan mga kamakina. Check nyo muna, test nyo. Maganda rin yung meron kayong reserva para matitest nyo yung kung sino may sira sa kaninang. Madali nyo ma-determine kung ano yung may sira. So, babalik ko sa plastic para alam na bago. Tatanggalin ko yung functional board, kailangan natin i-NTC. Kasi pag hindi mo in-NTC, maglo-loss ano siya, data. Kagaya yung machine na ginawa ko, machine 38, 24 volt, 5 volt, tapos conductive offset, tsaka yung failure, false failure. Option lang, hardware option, NTC, tapos confirm. Tapos patayin nyo na. Ayan, sabay hilain natin to. Hanggal. Ayan, nanggal ko siya. Meron ditong tinabi si Manong, sabi niya new KK 33022. So kay machine to, pwedeng gamitin to. Yan, kaya natin.
pinalitan natin ng ano, kailangan ibalik natin sa NTC. Oop, error. Oh, okay. Wala na naman siyang apron. Kalimutan ko na naman ilagay. Yung apron nito dito, yung maliit na chips. Wala, kukunin ko dun. Yan, kukunin ko dito. Ayan siya, kukunin ko. Itong ano na to, apron yan. Ito yung kaninang ilalagay ko. So, kabit natin siya ngayon. Okay. Try natin ngayon, ibalik na natin sa NTC. Service mode. Dapat yung tunog na yung mawawala yun. Kasi nag-a-alarm yung mga pump ng acid tsaka yung bicarb. Ayan, ano ko na, nino ko na, kanina ni Yes ko, ngayon nino ko na, binalik ko na sa dati. Kasi napalitan ko na. Tignan natin kung mag-work. Sana mag-work. Yun. Pag-asa na lang natin to. Pag dinialysis natin, kailangan huwag siya magto 24 volt, 5 volts. Kasi natapos na yan, long pulse. Error, fail. Okay na. Tsaka yung conductivity offset, okay na. Yung 5 volts na lang, tsaka yung 24 volts. So, kagaya ng dati, pag nagpalit ka nun, i-rinse mo siya. Balik natin yung ano. Ibabalik nyo to sa machine para i-rinse natin.
ko muna siya ibabalik yung machine kasi kailangan ko malaman kung nawala na yung tunog. Nawala na yung tunog. Normal na. Nawala na yung red. Nawala na rin yung red dito. Yung biker, di na nagre-red, di na siya nag-alarm. I mean, di na siya tumutunog na gano'n. So, okay siya. Yun. Ang problema niya, functional board. Kaya gano'n, pag nagkaroon kayo na experience na kamakina na gano'n, na tumutunog yung mga pump, it means isa sa mga board baka nagpe-fail na, hindi na nakikipag-communicate. So palitan nyo na yun. Kagaya ng ginawa ko, pinalitan ko, nawala na at 25 volts. Kasi ang problema nito nung una, ang sabi dito 5 volts, after restart 24 volts. So functional board, alam ko ng functional board, pero siyempre nung na-experience ko siya nung una, pinalitan ko yung sensor board. Okay siya. Kaya nung bago ako mag-start, sinabi ko kagad sensor board. Walang problema sa pump. Kaya tumakbo ako sa sensor board, wala palang problema. So binalik ko. Andito yung sensor board ng machine 10. Ayan. Kinuha ko doon. So ibabalik ko na. Hindi ko na sa kailangan. So wala siyang problema. Tapos yung power logic board, ito rin yung binuksan ko kanina, wala nang problema. So functional board. So yun ang ilalagay ko rito. Pinalitan ko siya ng functional board. Yan guys, hanggang dito na lang ako. 20 minutes na, hindi ako nagmamabang minutes. So yun lang matuturo ko sa inyo guys, actual na ginagawa ko. Sana may natutunan kayo mga kamakina. Please like and subscribe Kamakina Vlog. Salamat sa mga nagko-comment sa akin. Nakakatulong daw ako. Natutuwa ako na may natutulungan ako. Salamat sa inyo sa mga nag-comment, nag-like. Maraming salamat. Okay mga kamakina, susunod na lang. Okay na to. Tatapusin ko lang greens. Sabay idadialysis ko. Isang test, dalawang test. I-heat disinfect ko na, tapos ilalagay ko na sa labas. Okay mga kamakina, thank you. Keep watching and subscribe Kamakina Vlog. Please like and subscribe please.